Sobrang ganda. Okay, mga nakuha ko. Dito kami sa Dinadjawan di Pakulao viewpoint guys, dito sa beach. So yan guys, may nakita ko dito pero medyo malakas siya. Hindi ko siya makukuha.
Hoy, dito ako mag-baby. Ay, ganda. Shit! Ang ganda mo! Papa, sandalastan mo saglit. Oh! Ako mag-video. Sandalastan mo ako ni Papa. Dalan ta? Ay, dalan tin eh. Hindi, pangay yan. Ay, natin na, dyan mabalik. Kung may dapat dyan eh. Mahirap ang daan. Hindi, sa pangay. Saan guys? Punta kami sa baba. Yan na ganat toy? Yan na ganat. Ha? Dinadyawan. Sa Dinadyawan. Dito kami sa Dinadyawan, di Pakulao viewpoint guys, dito sa sa beach. Baba tayo. Paharap. Oy, picturean mo mga maliit. So guys, punta tayo sa baba. Medyo matarik nga lang tong daanan. Ang ganda nung pan guys, oh, nung alon. Malalakas siya. Wow, ang ganda. Yun, yung sa taas. Ay. Dinadyawan viewpoint beach guys. Balingayin lang kami nakapunta dito. Medyo pa matagal pa yung biyahe namin. Ayan. Yung mga kasama ko nandun sa taas, nagpipicture sila. Ang ganda kasi ng view doon sa taas. Ayan. Ito, bumaba ako. Medyo matarik dito pero may dinadaanan sila. Wow, ang ganda dito. Sa taas ng mga bato guys, ang gaganda ng mga shell, oh. Ay parang bato na kan. Ganda. Ganda, oh, parang shell siya. Wow, sobrang ganda. Yan yung kasama ko sa taas. Lapitan natin, uy, magaganda ng mga kon guys, oh. Mga parang shell. Oh, dami, oh. Gaganda ng mga bato. Ang gagaan. Gaganda ng mga to, oh. Pang souvenir pwede to siguro. Mga kukuha siguro ako mamaya ng mga kon. Magaganda, oh. Marami dito, oh. Iba't ibang klase, oh. Pang souvenir maganda tong mga to. Pang kon. Para bang pang display sa bahay. Yun. Ganda dito, oh. Punta tayo doon sa may bato. Ganda tong mga to. Mag-uwi ako ng ganito guys, parang pang souvenir. Medyo malakas pa ang hangin dito kaya maaalon siya. Maraming parang pan dito, parang mga shell. Ganda dito guys, oh.
nakakatakot lang. Oh. Sobrang ganda. Mag-uwi ako ng mga ganito. Ang display namin sa bahay. Parang souvenir ba? Oh, ito mga to. Sayang wala akong lalagyan, pero lagay ko na lang siguro dito sa bag ko. Mga shelf pa. Oy. Shells oh. Ito, yung mga may magagandang design guys ang kukunin ko. Ito, maganda oh. Hindi ako makapilin, dami. Uy, lakas. Nakakatakot lang maligo dito guys kasi sobrang lakas ng alon. Baka tangayin tayo sa gitna. Ito, lalagyan pala natin oh. Nakakatakot. Hanap tayo ng pang souvenir natin, pang uwi natin. Itong mga bato. Hanap tayo ng mga may magagandang design. Pero napakadami. Iba't ibang design. Oh. Mundo oh. Bali, kwan pala guys, mga 10 hours yata namin binahe ito mula sa amin, mula sa bayan ng Solano. Oh, dami oh. Maganda ng mga kano design. Pero malalaki siya. Yan na yung mga kasama ko. Ito, maganda pa yung mga design oh. Nakakatakot maligo. Oh. Lakas ng alon, lalo na doon sa banda roon. Yan nakuha ako mga pang design, pang display sa bahay. Titingnan ako ng medyo malaki-laki na i-display namin sa kwarto namin. Oh, maganda oh. Kaso malaki. Wala akong lalagyan. Souvenir. Maganda oh, lakas ng alon. Oh. Lahat kon guys, pwedeng pang design, pang bahay. Lalo na sa amin, nabihira lang makapasyal sa mga ganitong ganitong mga lugar, mga beach. Kung mga taga dito siguro, bali normal na lang sa kanila yung mga ganito. Pero sa amin, nabihira lang makarating dito sa mga beach nga ganito. Napakaganda para sa akin. So yung mga nakuha ko oh. So yan guys, may nakita ko dito pero medyo malaki siya. Hindi ko siya makukuha. Ito lang yung kukunin natin. Parang souvenir natin. Yan. Bali, akyat na ako guys. Oh.
Yun lang yung kukunin ko. Akyat na ako guys dun sa taas, dun sa may motor namin. Kung may paglalagyan sana ako na medyo mas mas malaki, nadamihan pa sana natin pang souvenir natin. Akyat tayo dito. Ito guys, papasalubong ko din sa anak ko. Bali magugustuhan niya ito, pang souvenir. Si Mrs. hindi makababa, tatakot dun sa taas. Ilalagay namin sa guys, sa bagong gawa na kwarto namin ito. Ginadyawan Beach Viewpoint. Ang souvenir namin ng Mrs. Hindi namin sinama yung baby namin guys kasi maliit pa siya. Saka medyo malayo, delikado sa daan. Souvenir. Souvenir para makita ng anak mo. Marami pa doon pero wala akong paglalagyan. Tatahan. Medyo matarik tong daanan guys. Ay, ang gaganda! Ang dami pa nga doon pero wala akong paglagyan. Wow! Pang sa kwarto natin. Wow, ang ganda! Wow. Saan mo kinuha? Doon ang dami dyan kakakalat lang. Kuha ka pa. Wala akong paglalagyan. Ilalagay natin dun sa mga, ilalagay natin yung drawer, yung gagan-ganyan natin. Sige na, ayun may paglalagyan tayo. Ay, ang ganda! Yan guys, kukuha pa doon. Ang ganda, grabe guys. Ganda kasi ng mga design niya guys, so parang marmol siya na. Sobra, ang ganda. Oh. Ay, grabe. Sige lang, sige. Wait lang. Bilis, kuha ka pa. Yung sana eco bag para hindi mapunit. Walang eco bag dito eh. Magandang pang souvenir. Grabe, wala. Ito na lang, sige na, dalawa, puruin mo yan. Yan guys, Ayan, iuwi natin. babalik ako sa baba ulit. Ay, balik ka sinamon! Agay class ka tatlo, nakasarot na pa. Ano yan? Siguro paano garami doon? Bayagan? Ka pa ilang. Bilang katili maka-post. Hindi ka. Kita ba na makita kami? Ay, nagkakalit tayo sa masyado. Yan. Agbilang katili maka-post ka na. Okay. Isa. Naghamay na! Ay, nag-video-G na niya! Ay, may pamilya niya! Dati ko di kotot ko, nagkakwada ka di ko di ngayon katol. Dapat abot na, dati ko dapat abot na. Yan guys, ganda dito. May mga crabs dito guys, pero bihira lang. Hanap tayo ng mga may butas. Dito, may nakuha kami kanina. Butas-butas na malalaki eh. Ganda dito guys, ganda. Nakakatakot lang maligo.
Hehehe